Samantala mga idol, inflation rate sa Pangasinan noong Enero bumaba sa 2.6%. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Bumaba pa ang naitalang inflation rate sa Pangasinan na nasa 2.6% noong Enero mula sa 2.8% noong Disyembre 2024. Ayon sa Philippine Statistics Authority Pangasinan, naging indikasyon ng pagbaba ang ilang commodity groups tulad ng personal care and miscellaneous goods and services na nasa 4.5%, recreation, sport and culture na nasa 2.7%, furnishings, household equipment and routine household maintenance na nasa 2.6%. Samantala, bumulusok naman ang inflation rates sa ibang bilihin na kabilang sa food and non-alcoholic beverages na nasa 5.1%, restaurants and accommodation services na nasa 2.1% at transport na nasa negative 0.2%. Nananatili naman sa 2.9% ang kabuuang inflation rate sa Ilocos Region ngayong Enero. Halos doble ng naitalang inflation rate sa parehong buwan noong nakaraang taon na nasa 1.5%. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.